Inaprubahan na ng sangunang palalawigan sa pangunguna ni Vice Governor Joseph Ascucha ang resolusyon na nagbibigay ng autorisasyon kay Governor Ricarty Dong Padilla para makipagnegosasyon sa mga may-ari ng lupa na tatamaan ng rehabilitasyon ng Daet Airport sa Barangay Bagasbas sa bayan ng Daet, Camarines Norte. Sa panayam kay Board Member Giancarlo Locat Villafuerte de Lima, Chairman ng Committee on Good Government ng sangguniang panlalawigan, sinang-ayunan ng mayorya ng mga bukal ang resolusyon para sa gagawing pag-ipag-usap ni Governor Padilla sa 17 mga landowners na maapektuhan ng pagsasaayos ng paliparan. Ang hakbang na ito ng sangguniang panlalawigan ay bilang tugon sa kahilingan ng gobernador sa layuning mapabilis ang pagsisimula ng rehabilitasyon ng Daet Airport na may pondong 225 milyong piso na nakapaloob na sa 2024 General Appropriation Act o pambansang budget. Ayon kay Bukal de Lima, inaprubahan ng sangguniang panlalawigan ang hiniling na resolusyon ng punong lalawigan matapos na pag-aralan ang mga dokumentong kinakailangan sa pagnegosasyon sa mga may-ari ng lupa. Bukod sa listahan ng mga may-ari ng lupa, kasama rin na isinumiti ng gobernador sa sangguniang panlalawigan na individual declaration of property ng mga ito, Google Map ito at mapa ng mga parsila ng lupa na apektado ng rehabilitasyon ng Daet Airport. Batay sa proseso, matapos ang negosasyon at pumayag ang mga may-ari ng lupa, susunod na ang bilihan at kung hindi magkasundo ang magkabilang panig ay magkakaroon ng expropriation o ang kapangyarihan ng Estado sa eminent domain o pagkuha ng mga pribadong pag-aari para sa pampublikong layunin ayon sa makatarungang kompensasyon. Maaari lang po, hindi pa tayo sigurado na pumasok tayo doon sa tinatawag natin expropriation proceeding, power of eminent domain. Ano po ito? Ito yung karapatan at kapangyarihan ng isang gobyerno na kinakailangan ng lupa ng gobyerno na bilhin ito sapagkat for certain purposes na gusto niyang matulungan ng kanyang mas nakararaning kababayan. Ngayon, with regards doon po sa sinasabi ninyo na saan ito mapupunta sa whatever, siguro ang kaya natin sagutin as of the moment ay kung yung lupa ay napagkasunduan na bilhin ng gobyerno doon sa may-ari, ang makakasagot na po yan kung saan sila pupunta ay yung pong may-ari doon sa kanyang tenant. Hindi po si provincial government. But, kung pwede na ang provincial government of Camarines Norte ay magkaroon ng additional support doon naman sa may mga lupa na pwede naman po silang ilipat sa kung saan naman ang pag-aari ng gobyerno na kung sakali pwede patayuan ng bahay. Pero for that purpose, for that idea, yan po ay magagaling sa governor. Move for approval of all committee recommendations in omnibus motion. Para sa totoo, Ricky Pera, BZN Bicol.